Bilib ako kay Manilyn. Kahit mahirap sila, masipag pa rin siyang mag-aral. Hindi ito naging hadlang sa kanya. Yan si Cecil. Magaling na pinuno. Makulit din siya. Pero sa pag-aaral, seryoso yan. Isa si Rob sa mga maaasahan at mababait sa klase ko. Matalino tong si Ralph. At kita naman sa kanya yun eh. Si Peter, kahit ganyan yan, kahit kailan, hindi niya pa ako binigyan ng problema. Kapos man sila, pursigido pa rin siyang makapagtapos. Ito namang si Grace, walang lalaki makakalapit sa kanya. Paano ba naman, ayaw magpaligaw, ayaw makipagkaibigan sa lalaki. Hay, baka tumanda ang dalaga to. Ewan ko ba dito kay Joseph? Napakaaga magbinata. Bata pa lang, babaero na. Itong si Andrew naman, napakamahiyain. Kaya niloloko siya ng mga kaklase niya. Yan si Lena. Magandang bata yan, pero maagang umibig. Si Rex ang isa sa pinakamakulit na bata sa klase. Kaya lang madaling maimpluwensyahan ng kaibigan. Itong si Rolly, napaka-irresponsableng bata niyan, pero malambing yan. Tahimik at seryoso sa klase si Armando. Hindi ko alam kung may problema o sadyang ganyan lang talaga siya. Dating aktibo sa klase si Axel, pero simula nang wala ang kuya niya, nag-iba na siya. Di na namin siya maintindihan. Ikay naman ito si Melanie, pero kahit ganyan yan, pangarap niyo makapagtapos para sa pamilya niya. Hindi naman kasi sila mayaman. Hoy, Joseph! Bakit ka naman dyan? Malapit ka pa eh. Bata niyo pa, puro panliligaw ang inaatupag niyo. Teko, mag-aaral muna kayo. Grace! Ano? Ano ba? Ano? Kailan ba ako balak sagutin? Taga-taga ko nang naniligaw sa'yo, di best friend, ayaw mo. Sasagutin? Joseph? Isang linggo mo pa nga lang ako niniligawan eh. Kumakaasta ka dyan, parang tayo na. At excuse me, ayoko muna magka-boyfriend ngayon, no? At balita ako pa, babaero ka daw. Kaya, kung ako sa'yo, bumana ko na lang yung babae dyan na maluloko mo. Umalis ka na nga, buntot ka ng buntot eh. Teka, mas pinaniniwalaan mo sila kaysa sa akin? Alam mo, naiingit lang sila kasi ikaw ang nililigawan ko. Teka, umagabi na. Bahala ka. Balita ko, delikado raw sa lugar na to. Ano, hatid na kita? Sige na nga, bahala ka. Ano ba? Ang bastos mo ha? Sobra ka na! Huwag ka na makakalapit sa akin, Joseph ha? Ang sakit na, ba't mo ako sinampal? Alam mo ikaw, sumusobra ka na eh. Nagtitimpila ako sa'yo. Ano nga dito? Aray ko, Joseph, bitawan mo nga! Ano ba, Joseph? Bitawan mo nga! Sasaktan ako! Bitawan mo! Bitawan! Ang sakit! Joseph! Ayaw ko! Umalis ka dyan! Umalis ka!
pipilitan ako ipatawag ang mama mo. Sige, patawag mo. Nang malaman niyang may anak siya dito. Ano ka ba? Umagang-umaga, pinalilindol mo itong bahay sa lakas ng tugtog ah! Bigay ka ba? Mag-alusal ka na nga dun sa baba! Nalilate na ako. Ay, yung pera. Oh, pagkasayo na to ah. Teka! Ano to? Kaya ka ba ganyan, Erika? Aba, Erika! Hindi porket wala ako dito, gagawin mo na lahat ng gusto mo! Yun na nga eh. Wala ka dito. Nasa ibang bansa ka. Wala ka namang pakialam sa akin eh. Wala kang kwentang ina. Huwag mong sabihin yan! Hindi totoo yan! Hirap na ako sa magpapalibig sa ibang tao. Tapos mabibitawan mo lang ako na wala akong kwenta. Pagod na ako. Tapos sumasabay ka pa sa mga problema ko. Saan ka pupunta? Erika, bitawan mo yan! Di ba ito naman yung gusto mo? Di ba pagod ka na? Pwes, ngayon, kalimutan mong may anak ka. Sandali lang, Erika, oh. Like the welcome of spring, like the light that you bring. Sigurado ka na ba sa gagawin mo yan, Erika? Hindi naman ganun kadali yun eh. Pero kung gusto mo, sa amin ka na lang muna. Pero kung yun ang desisyon mo, wala na kaming magagawa. Basta tandaan mo, nandito lang kami. Pero paano yung mama mo? Mag-aalala yun. Hahanapin ka. Alam nyo, mahal ko naman yung nanay ko eh. Maliit lang yung kita niya dito. Pero kung magkasama kami, ayos na. Oh, saan ka pupunta? Una na ako. Salamat sa inyo ah. Andyan kayo palagi. Pag bad trip ako. Mare, huwag ka na mag-alala. Balita ko nasa biyanan mo siya. Babalik din yun. Hindi ko na nga alam ang gagawin ko sa kanya eh. Lahat na ginawa ko para sa kanya. Mare, kaya mo yan. Alam ko, madami na tayong problema, pero malalampasan din natin to lahat. Basta tandaan mo, nandito lang ako palagi ha. Para naman sa kinabukasan ng ginagawa ko, Mare. Alam ko na may pagkukulang ako sa kanya eh. Pero hindi niya alam. Basta bawat sweldong tinatanggap ko, siya agad ang nasa isip ko. Sa bawat gabing malungkot ako, siya agad ang inaalala ko. Kahit hindi niya ako yakapin, kahit hindi niya sabihing mahal niya ako, basta iparamdam niya lang sa akin na mahalaga ako bilang ina niya.